Isa sa mga tanong na natanggap ko sa Facebook ay galing sa isang babae na nagtanong sa akin na sabi niya uh, coach what is the most effective exercise to burn fat in the belly area or in the tummy area so yun yung katanungan niya uh, ganito yon no uh, ang pagpa-lose weight or at saka ang pagpalaki ng muscle ay magkaiba sa pagpalaki ng muscle Uh, mayroong exercise na tinatarget yung area para lalaki. Halimbawa, or tinatarget yung body parts na muscle para lalaki. May specific exercises para dyan. Example, yung biceps uh, pag nagko ka, yun, tinatarget yung biceps mo para lalaki. Pero iba ang magpa magpa-loss or magpa-burn ng parts uh, kahit sa anong area sa katawan mo, lalo na sa tiyan. Kasi ganito yon Ang ating Pats uh, ay distributed yan sa buong katawan natin. Mayroon sa, lalo na sa mga babae, sa tiyan, dito sa may waistline mo, lalaki. Mayroon sa liig, sa mukha, uh, sa paa, sa bats mo. Sa, uh, yan, distributed ang fats. Dipindi sa tao at saka sa kanyang genes. Uh, hindi ibig sabihin na halimbawa nagsisit up ka or nag crunches ka sa sahig uh, dahil napipil mo sa tiyan, tumapama, nasusunog or nabuborn yung pats mo, tapos magkaroon ka ng six-pack, uh, tawag six-pack, no? So, uh, hindi yan ang totoo, no? Kasi ganito yan, eh. Mayroong nakalagay sa Guinness Book of record dati na isang tao na nagsisit up o nagka Halos dalawang libo isang araw, no? 2,000 sit up, sit up a day. Pero yung tao na yon hindi naman siya nakadevelop ng six-pack sa kanyang abs, no? At pututusin, may pats pa malaki sa tiyan niya. Pero, uh, grabe, tatlong libo nagsisit up araw-araw. So, bakit nagkaganon? So, ganito yon Lalo na ang, ang tinatarget mo yung sa abs mo. Kasi yung tiyan natin ay natakpan ng layer of fat, di ba? So kahit na ilang libong sit-up gawin mo, hindi talaga lalabas yung muscle kasi natakpan siya ng layer of fat. So dapat ang gawin una ay sunugin muna yung uh, alisin muna yung fat na, na yung layer of na sa tiyan mo para lalabas yung uh, parang pandesal, yung six pack, no? Uh, paano gagawin 'yon? Ganito. Pa, uh, pag nag-rely ka lang, if you only rely on exercises, uh, you will never achieve, no? you will never achieve those uh, six packs no? in your abs. Uh, kasi kulang yan. No? Ang pinaka-importante isa, ganito, diet. No? Yung kinakain mo, yun yung dahilan bakit lumalaki ang tiyan ng tao. kahit hindi na lahat na parts na distributed sa ating katawan dapat ang bantayan mo, ano yung mga kinakain mo, no? ilan yung kalores na intake mo araw-araw, baka sumubra kaysa nasusunog. Bigyan kita ng example, halimbawa, kasi noon nung nagturo pa ako, ang dami kong tinuturoan din ng mga mataba, no? doon pa sa Middle East, may tinuturoan akong isang doktor na grabe kataba, tumitimbang siya ng mga 100, uh, uh 230 pounds, no? Uh, yung body Uh, index niya ay maiksi lang siya na tao, hindi siya matangkad, no? Yung body mass index niya, hindi proporsyon kasi okay lang pag 250 pounds ka, ang height mo ay na mga CB sa mga 6 footer or 6.5. Eh ang height niya ay na sa mga 5.7 lang tapos tumitimbang ka ng 230, mataba ka. So, pero nung tinuturuan ko siya, sinabi ko sa kanya na Uh, papayat ka, maglulos ka ng weight, basta susunod ka lang. Eh, dahil doktor yun, no, professional, alam, alam naman yan no? So, sinunod niya lahat ang eh, binigay kong program. Uh, mga ilang buwan, mga six months, no? ang laki ng nabawas niya. Bumalik siya sa dati daw ang timbang niya, nasa mga 170 or 180 pounds siya. Paano, paano yun nangyari? Ganito yan. Hindi yon mangyari pag ang inasahan mo lang ay exercises. Kahit anong takbo mo sa treadmill, kahit limang oras araw-araw, o kahit anong aerobics exercise ang gagawin mo, hindi mo ma-accept yun kung yan lang yung inaasahan mo. No? Nag-rely ka lang doon. Ang mahalaga talaga isa yung kinakain mo, yung diet. No? ah uh, binigay ko sa kanya ganito. Iwas ka pagkain ng mga matamis kasi sugar yan. No? Uh, malakas yan, makapagpataba. No? Extra sugar, Uh, maabsorb yun sa katawan mo. So, oil, no? Yung oily, mga oily foods, gaya ng mga fried, fried chicken, lahat, basta fried, delikado yan kasi ang oil ay fats, no? Uh, lalo na, hindi pa siya healthy na fats. Uh, kadalasan yung mga saturated fats na delikado sa ating puso, no? Sa ating health. Ngayon, sabi ko sa kanya, huwag kang masyadong uh, gagamit ng mga soy sauce, mga maalat, mga salt, ganon. Kasi ang salt, sodium yan, no? Uh, alam mo na pag sodium, magkaroon ka ng water retention sa tiyan mo. So, huwag kang kakain ng mga butter, mga mayonnaise, yung mga gano'n sobra ka oily. Huwag kang kakain ng junk, mga junk foods, no? Gaya ng mga hamburger, mga pizza, mga ano pa yung iba, mga chichiria. Yun, bawal yon sabi ko. Eh nag-isip siya, sabi niya, coach, ano nang kakainin ko? Sabi niya. Marami 'no mga healthy foods, no? Ah, uh, dami ko pa sinabi sa kanya, wag kang iwas ka sa mga kinde, chocolate, gano kasama yon sa mga sugar, no. Uh, lahat na pride, iwasan mo. Ah, uh, sakripisyo 'yan eh. Talaga sakripisyo. Ah, uh, to lose weight, it cannot be active overnight, no. You need to sacrifice on hard work, dedication. Ah uh, sama na yung training no no at saka mayroong mag-motivate sa iyo no ah uh, ganito yan uh, binigyan ko sabi niya coach ano nang kakainin ko ganito marami pa ganito kakain ka nang uh, sabi ko sa kanya may dinagdag pa ko wag kang iinom ng mga soft drink no yung mga ganyan malakas yan Dahil sugar sabi sabi niya ano nang ininom in, in, inumin ko coach sabi ko skim milk no yun yung pinaka healthy non-fat milk yun okay yun Ah, uh, juice no, yung natural, yung galing talaga sa halimbawa orange na pinipiga, no? Ah, uh, 'yon, wala sugar 'yon, no. Sabi, sabi sa kanya, ano pang ibang kakainin ko, kot? sabi ko. Pwede ka kakain ng bread, 'yan. Rice na konti pwede. Isda, yung mga fish, no. Pero wag mong i-fried 'yon. Ah, uh, grilled or yung i-barbecue mo, 'yan, sabi ko. Chicken okay 'yon, pero tanggalin mo yung ah uh, balat no so huwag mong isalig dahil napakadelikado ah uh, red meat pwede pero huwag mong isali yung fats no? so ganyan yan uh, ito Vegetable anong lahat na klaseng vegetable ah uh, at saka mga prutas oh yon uh, na lagi isip siya putito yan ano napaka sustansya yon. so marami palang makakain no oh, masarap so ginawa niya yon pero sabi ko sa kanya ganito yan eh Huwag kang mag-skip ng meal, no? Halimbawa, ah, hindi ako kakain ng tanghali para papayat ako. Isang bisis na ako kakain. Mas lalo kang tumataba noon dahil yung isang bisis, pagkain mo yun, sobrang marami. So, nasyak yung katawan mo, yung system ng katawan mo, na napadami yung kain mo, mas tumaba ka. Ah, ganun yon. Di ba lang kakain ka ng limang bisis o anim na bisis, basta, hindi naman marami yung kaunti-kaunti, no? Sa umaga, damihan mo noon no sa hapon ani na evening eat like a pauper no parang kulube, uh, yon so ibig sabihin noon sa umaga kakain ka ng marami parang hari no sa tanghali naman uh, medium lang sa gabi uh, kaunti lang parang kain ng kulube. dahil ganito ang gabi eh, walang nasusunog ng kalores dahil natutulog ka lang eh no? walang activity na ginagawa na tao tayo kahit nakaupo tayo nagsusunog yung katawan natin ng kalores no pero kaunti lang. Pag exercise ka, mas marami. Pero hindi mo asahan yung exercise na yun yung makapalos ng weight mo or pass, makabur ng pass, lalo na sa ibang parte ng katawan. Example, ganito. Yung isang hamburger na maliit, ay ano yon 500 calories. ah uh, yon 500 calories. Pag mag-treadmill ka sa gym or tatakbo ka sa kalsada ng one hour, takbo ha, hindi, hindi lang naglalakad. Ang nasusunog nun ay nasa mga 300 calories yan. So pagkain mo na isang hamburger, 500 calories, mas, duma, mas marami pa yung pumasok sa katawan mo kay sa nasusunog. Ganun yun, no? katinde. So, pag nag-diet ka, iwasan mo yung mga ganong pagkain na sobrang matataba, delikado pa sa health. Uh, kasi kadalasan ginagamitan ng mga yung mga saturated fats ang ginagamit no so uh, mabilis ka papayat no? walang sugar walang oil walang ganong sodium iwas sa lahat ng mga fried uh, mabilis ang pagpapayat mo no bababa ang timbang mo so ganito yon uh, ang unang manotis mo ay may mga tao na pag malaki, pati mukha natin ay may pas. Yung iba naman, unang mong mapansin, lumiit yung mukha, nahuli yung iyan, hanggang bawiin mo sa sabayan mo ng exercise para medyo hindi magsasag, no? P medyo firm ang tingnan. Kasi yon ang imats mo kung nag-exercise ka, nag-diet ka pa, maganda, no? Napuporma yung katawan mo, nati-firm yung mga muscle mo. Uh, tandaan mo, pag malaki ang muscle mass mo, mas mabilis ang pagsunog ng mga extra kalores na sa katawan mo. Ah, uh, ganun yun, no? Ah, uh, pag ang mga exercise na napakalaga, kung nagpa-lose uh, ka ng weight, mga exercises na gagawin mo ay ganito. Pag nagpa-lose ka ng weight, ang mga exercises ay ganito. Mga cardio exercises, gaya ng treadmill, ah, uh, stationary bike, uh, dagha marami, no? So, aerobic exercise, sumasayaw ka, nagsiswimming ka. In fact, ang swimming ang pinakamaraming kaloris na susunog, eh, halos 900. No? Nagtitinis ka, nagbadminton ka, naglaro ka ng volleyball. Pag gumagalaw yung buong katawan mo, yung activity mas maraming uh, calories ang nasusunog no uh, ganun yon so yung ma-exercise na yun magawa mo yan sa bahay di ba oh, so kahit malayo ka sa gym sa bahay ka lang gawin mo lang yung mga exercise sumasayaw ka kahit yung nagsusumba ka anong activities na gumagalaw lahat ng katawan mo nagsusunog ng calories yon tapos uh, pag sinabayan mo yung diet maging successful ka no uh, halimbawa, itong mga exercises, exercises na ito na ipinakita ko sa inyo ito yan yung pang yon yun oh. uh, di pag-prefirm ng ano yon